Bibigyan ko kayo ng safety riding tips. Yun. Tumukod na yun, oh. Good morning. Yun. Dito tayo sa T-11. Nantay natin yung mga ibang kasama natin pupunta ng PPO Lingayen. Atin ng Riders Intelligence Network. Yan. Apat pa lang kami nandito. Ang usapan, 3:30 nandito na for briefing. Yung iba wala pa. Yan. Tayo. You know, shout out kay Pare FF, relax. Karin pala kay Pops Jeremy Munoz. Naman na tayo? 60-60. 60-60. 120. 120. Road Captain, Royet. Adonis. Ray. Okay mga paps, dito tayo ngayon sa Pangasinan Police Office, Lingayen. Dami. Yan. First district hanggang 6th district. Riders Intelligence Network. Makikita nyo po yung mga banderitas dyan po sa ating grandstand. Sa mga riders po natin, pumunta po tayo sa kanya-kanyang distrito. White, 1st District. Blue, 2nd District. Green, 3rd District. Yellow, 4th District. Orange, 5th. Wapo, uniform ang helmet. Ang sariling motor nila yan, no?
po ang inyong Provincial Director, si Police Colonel Rodrigo Maranan. When rider man? Colonel. Ay nagagalak sapagkat nakita ko na napakarami ng mga rider na magpa-participate ngayon sa ating activity. Itong activity ito, yung pagkakaalam, ay ang kauna-unahang motorcycle rodeo dito sa Pangasinan. Marami kaming mga inihandang activities para sa inyo. Marami rin mga premyo at mag-i-enjoy kayo ngayong araw na ito sapagkat ang araw na ito ay araw ng mga riders. Palakpakan! Gusto kong dumapit sa ating mga kaibigan na naririto. Siyempre, isa ring motorcycle enthusiast, si ang Mayor ng ANCA, Mayor Rarang. Palakpakan natin mga kasama. Ganun din ang Mayor Masual, isa ring motorcycle enthusiast, Mayor Don Alugay. Palakpakan. At yung ating siyempre mga kasama sa Lera, sa pamamuna ni ang ating namumuna sa kanila. Palakpakan na rin natin ang ating samahan sa Lera. Ang ating mga chief of police na naririto, magandang umaga sa inyo lahat. Alam ko, may kanya-kanya kayong motorcycle organization, pero this time, we are planning, with your approval, we will federate, iisahin na natin lahat ng motorcycle organization dito sa Pangasinan. Palakpakan natin, sapagkat ang Pangasinan ay laging dapat nag-iisa. Ang ating probinsya ay laging sinasabing number 1. Kaya dapat lahat ng organisasyon dito ay iisa lamang. Kung okay sa inyo yan, mamaya pag-uusapan natin dahil meron tayong susunod na activity pagkatapos ng motorcycle rodeo, magkakaroon tayo ng tinatawag na motorcycle summit. Titis kasi natin kung ano pa yung mga importansya, halaga ng isang motorcycle rider, paano siya makakatulong sa kanyang komunidad para panatiliin ang peace and order. So tayo mga motorcycle enthusiasts ay hindi lamang nagmumotor para sa ating personal na kasiyahan, sa ating personal na kaligayahan, lalo pa dapat tayo mga rider ay nagmumotor para sa kaligtasan at katahimikan ng ating probinsya. Okay ba yun mga kasama? Parang mahina ka. Nag-almusal na ba kayo? Hindi pa. Gutom na ba kayo? Gutom na yan. Gutom na ba kayo? Huwag kayo mag-alala. Itas din yan. Okay, sige. May nyanda ka rin pagkain doon sa inyo mamaya. Sama-sama tayo kakain, sama-sama tayo mag-i-enjoy na araw na ito. Sama-sama tayo magra-ride. Mabuhay ang mga rider ng Pangasinan. Tayo ay nagra-ride, hindi lamang para sa ating sarili, kundi lalong higit para sa katahimikan at kaayusan ng ating probinsya. Dahil dyan, hinihingi ko na pakitaas ang inyong kanang kamay. Tayo ay manunumpa bilang miyembro ng Riders Intelligence Network. At pagkatapos ay sumunod kayo sa aking sasabihin. Ako si, banggitin ang inyong pangalan, ay nanunumpa bilang miyembro ng Pangasinan Riders Intelligence Network at taimtim na nangangako na tutuparin ko ng buong husay at katapatan ang mga tungkulin ng isang mabuting mamamayan ng Pilipinas, na ako ay magiging instrumento upang tulungan ang mga alagad ng batas at magiging kabahagi ako ng mas pinaigting na kampanya kontra krimen, droga at terorismo. Kasihan nawa ako ng Diyos. Maraming salamat mga kasama.
Got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag. Guys, dito na tayo ngayon sa Stadia, Dagupan, CSI. Yun. Marami pang parating. Nauna kami mga first district. Tangol. Yan, dito na kami. Yun. Pogi, mga pogi. Nabang naantay natin yung mga kan. Mga ito yung mga first district. Yan, mga batang pasaway kanina sa takbuhan. Yun, Stadia, CSI, Dagupan. Yun, no? Yan, ito yung mga first district pa lang. Yan. After 5 minutes siguro, nandyan na yung mga second district, tas third district. Kasi 5 minutes interval yung alis namin dun sa PTO Lingayen. Po mga paps, may mga medyo senior citizen na tayo mga kasama. Riders na si Chang, si Lola Rider. Salud sa'yo, Lola. Kayang-kaya mo ba mag-ride? Advocate at safety. Bibigyan ko kayo ng safety riding tips. Unang-una, bago tayo sumakay ng motor, ano ang nauna natin gagawin? I-check ang low baggage. Low baggage, nilagay namin nun. Binigyan namin ng acronym yung battery, lights, oil. Alam niyo na? Sige nga. Battery, oil, ano pa? Water, brakes, gas, electrical, tools, at saka yung self-condition. Self-condition, siyempre, paano ka magmumotor kung wala sa condition yung katawan mo, di ba? Yan. So, bago tayo sumakay ng motor, ano ang unang-una natin gagawin? I-check yung blow buckets, tapos magsuot ng helmet, magsuot ng safety gear, ano pa? Magdasal, mag-almusal. Para malakas yung katawan natin. Tapos dapat wala tayong iniisip. Ang ating isip lagi kung paano tayo magiging ligtas at makakauwi ng buhay kasama ng ating mga pamilya. Kaya pagdating natin sa, halimbawa sa isang kalsada, isipin natin na lagi tayong maging ligtas. Ang tawag to, na isipin natin na
ang mga sasakyan, hindi tayo nakikita. Isipin nyo lagi na may blind spot yung mga sasakyan. At yun naman ang tama, di ba? May mga blind spot ang sasakyan. At wag na wag tayong lulusot lagi sa kanan, sa kaliwa, hanggat hindi natin nakikitang clear yung daan. Karamihan kasi sa atin, ang habol lang natin yung saya kung paano tayo maging mag-ride, di ba? Pero dapat bago tayo mag-ride, alamin muna natin kung ano yung patutunguhan natin. Alamin natin kung ano yung mga obstacle na pupuntahan natin dun sa lugar na yon. At laging sumunod tayo sa batas trapiko. Yan. Tapos, ano pa? Yung mga sasakyan natin, pabilisan lang to ha. Yung mga sasakyan natin, yung mga motor, may mga... Sino yung may mga LED lights dito? Yan. Alam niyo na ba yung mga regulation doon? Dapat naka-downward at wala sa manabela, handlebar. Dapat nasa baba. Kasi ang HPG, may ini-implement kami na campaign plan, off-plan, disiplinadong driver. Maaari ba kayong maging kasama doon? Yes, sir. At sana, ang Pangasinan maging zero road crash incident sa motorcycle. Mag-ingat tayo lagi. Yun lang. Maraming salamat po. Inspirasyon ng mga rider ngayon bago mag-perform doon sa ating motorcycle rodeo at doon sa slow race. Ano? Alam ko, inspired na inspired kayo kanina pang umaga at pinag-aagawan nyo, magpapicture ang ating magandang, matalino at kahali-halina. Tama ba yung aking description? Kahali-halina. Oh, walang iba kundi si Miss Nicole. Palakpakan natin, yung malakas naman. Ha? Thank you, Miss Nicole, for gracing the occasion. Okay? Pero mga kasama, ha, dapat behave lang tayo, ha? Kasi nakabantay yung mami ni Nicole. Ha? Kaway mami, kaway mami. Yan, ha? Oh, ba't parang nalungkot kayo nung sabi ko nakabantay yung mami? At saka yung ate. Parang nalungkot sila, ma'am, oh. Ha? Oh. Anyway, meron tayong mga inihandang magaganda, exciting na mga palaro para sa ating mga rider. Nakikita nyo yung mga trophies, meron kayong mga pananalunan dyan. Ano? May mga category, yung 100, 125, 150, 155 up, 400 up. No? Meron tayong motorcycle rodeo. Ito, kanina nag-demo yung ating highway patrol. So, ganun ang gagawin natin. Ha? Kung sinong gusto sumali, saan ba registration? Doon, yun. May kumakaway na pulis doon. Kaway, bandong. Yun, doon. Doon tayo magre-register pag gusto natin sumali dyan. Tapos, i-guide kayo, magpe-perform kayo. Kailangan ang ating performance, no error. No? Walang tukod, walang tumba, wala ka na saging gulong. Na-perform mo na maayos. Yan, magiging champion ka. Sa pinakamabilis na oras. No? So kung may error naman, minus lang yun sa total score. Kung sino yung makakakuha ng pinakamataas na score, siya yung tatanghaling motorcycle rodeo champion sa different category. Ano? Ang HPG, kung paano yung gagawin mga participants. Tagal naman. Daming ikot. Layo. Ayan na. Yun, 8-8. Number 8. Mas madali na yan para sa scooter. Talaga. Natin kung ano yung ginagawa ng
Galing ni sir. Mapigaw ka. Ang galing ni sir. Kailangan yung bilang. Ayun. Yun. Yun. Muntik na. Hihi. Kain muna, kain muna. Sarap Jollibee. Kasama ko, tagal, gutom na ako. Hoy! Tapo naman namin, ano ba tinuro ka Sa IMRC. Kasama si pare Jeff. Okay. Aerox ang gamit niya, kalaban. Mio Sporty. Ito. X-Max. Walam yung isa. Pare! Okay, ready na daw, ready. Yo. Kaya mo yan, pare. Yun, tumukod na. Sige, kaya mo yan. Nahirapan talaga ang Mio Sporty. Pag bunbuntugan pa lang, bunbuntugan pa lata. Ayan, so meron po tayo ng lady riders dito na susubukan ang ating slow race competition coming from the municipality of Bugalyon. Go IMRC! Marcel. Tatlo na po kababaihan ang sumali sa ating slow race competition at hinihintay pa po natin yung iba pa. Ayan, ipakita po natin at isulong natin ng women empowerment. Yun. Yan, kayaan po natin lahat po ng riders. Babae, lalaki, may jowa o wala. Pare, bunbuntugan pay! Bunbuntugan pay! Obstacle course at saka slow race. Thank you so much. Yung mga babae po, Bugalyon, si Congressman Junel Anthony. Dito po sa slow race natin, dapat po hindi hinahabol ng ating mga asawa o misis kasi pabagalan po ito. Pagalampay! Pagalampay! Pag inumaga, pabagalan umuwi para makaisip ng rason. Oh, gusto ni Kantan! Yun! Shoutout kay Sir Paul. Siya yung may-ari ng Iron Helm. Dito ko rin binili tong aking helmet na ginamit sa endurance. Kung gusto nyong bumili, tala kayo rito sa Alaminos. Hanapin nyo to.
Suporta. Kaso wala pa yung dalawa. Salamat. Maraming salamat nga po pala sa ating butihing Mayor Marvin Martinez sa suporta at sa ating Chief of Police, Sir Fernandez, hindi mo kami iniwan sa event. Maraming salamat po. At sa ating kapulisan, maraming salamat din po.